sa tawag ito isang lake dito. Just walking around, take a fresh air, just going for a walk. So this, yun po, you can see there's a pelicans, white pelicans. Yun, malaki. Tapos maraming mga geese dito. So this one, so I've been running around this oval for a certain number of rounds already, and look at this. Yan. Other side Manila lakad, and then ayan, ano lang, lakad-lakad lang para ang papawis ng konti. Ito yung oval na nilalakadan ko. So ayan, may aso doon tumatakol, diba? So yun lang. Ano oras ngayon? It's 6:25 ng hapon, pero matarik pa rin yung araw. Tingnan nyo, diba? Liwanag pa, liwanag kasi pag summer we have a longest day compared sa night. Ayan.